Sorry ass DJ. What's up mga pulito? Meron tayong customer ngayon, isang Yamaha Mio Soul electrical problems. So ito, gumamit sila ng local na harness, yung mumurahin. Yan, problema siya, laging may mga wire na napuputol, naglulus. Kasi yung local na harness ay ang tawag nito, adwapin piraso, nag-aasin. So ito, nag-provide tayo ng original wiring harness. Yung code niya ay ito, ang kanyang part number. Yan, genuine na pang Mio Sporty. Ang problema, magkakaroon tayo ng conversion kasi Mio Soul ito, nasa baba ang headlight. Tapos yung CDI nito is converted na ng 4 pins. So ayan, magkakaroon din tayo mga conversion dyan mga pulido. So ayan, kalas-kalas na. Let's do this. Ito ay isang kwentong hango sa tatlong magkakapatid na pambato ng Tarlac na pawang malulupit. Mapa-BMX, Gymkhana, Motocross na sina Joel, Jeno at Jan Mascariñas. Yo! Sa Ilagay natin ang bago. Ayaw muna natin yung mga dito pinuo, pinilit niyang maabot mga pangarap niyang gawin kahit maraming balakid. Pipilitin niyang abutin madami na pinagdaanan, hirap at pinaglabanan. Mga dagong sa buhay ay kanya lamang tinawanan upang makamit niya lamang pangarap niyang hinangad. Kahit babad pa sa trabaho at sa araw ay bilag kumita naman ang barya, lahat ay kanyang gagawin upang mapagtagumpayan mga pangarap abutin hanggang sa mga pangarap. Unti-unti dumating, unti-unti niyang nakamit at nasabing ang galing hanggang sa isang araw ay kanyang nabili ang pangarap niya na bisikleta sa shop sa tabi. At doon nagsimula ang paghawak niya ng manubela at naging tanyag na siya sa paggamit ng bisikleta. Kami ay simpleng tao lang na nangarap na maging tanyag sa larangang aming minahal. Buhay namin dito sinugal. Kami ay simpleng tao lang na nangarap na maging tanyag sa larangang aming minahal. Buhay namin dito sinugal. Buhay namin, buhay namin, buhay namin dito sinugal. Sa larong ito, sa larong ito. Buhay namin dito sinugal. Buhay namin. Okay, okay na yung sa ignition. Try muna nating start. Kahit wala pa ang wiring sa taas. Jumper lang natin ang ignition switch, brake light, at starter. Ignition switch. Okay lang. Brake light. Yun, brake. Starter. Mapapaandar mo yan.
sa ulong wiring niyan. Salamat. Ano yung mamamatay yung isa, mamamatay yung iba. Original harness na eh. Ito. Minsan, di ba, pag tumatakbo na ganun ganun. High speed meter. Oo. Speed meter na yun. Kaya, Pag ito yung sira kasi hindi na siya handle. ay, yung speed meter pala yung ilagay natin. Nakaraan. Gaganon ganun siya. Okay lang. Tapos may isang kahapon na, ay kanina naman, nag-steady naman. Okay siya kanina. Oo. May problema na to. Yung mga bunging gear na yan. Plug and play na sa Mio Soul. Harness ng Mio Sporty. Ha? Original harness ng Mio Sporty kasi walang mahanap na original harness ng Mio Soul. Convert. Yung WhatsApp natapos na. Ito yung pala yung nirescue natin noon na ano. Nirescue natin na Soul na nagpasin time valve. So ayan, nagpapalit siya ng harness. Yan, try na natin yan. Okay, start. Brake light. All working yan. Sumasakit na yung ulo niya dun sa local na harness eh. Saan na ba yun? Nugsiya mo na? Yun, nandun na sa basurahan. Yan, headlight. Yan. Park light. Low. High. High. Starter. Busina. Working. Signal light. Right side. Yan. Pati yung ginawa na rin sa high beam. Ayun, high beam indicator. Dati wala lahat yan. Naglolo ko yung wiring. Brake light. Yan. All working. Gas gauge. Yan. Gumagana lahat. Pulitong gawa at generous.